You are my warm place. You are my mad strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need face to face. You left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move. I realize I never. So, ito yung pearl na gagamitin natin. Enjoy tapioca pearls. Tapos, sinalin ko siya dito. So, magpapakulo na ng tubig. Tapos, after kumulo ng tubig, ilalagay na itong pearls. Had that much to lose, So, habang kumukulo, halu-haluin nyo lang siya. Ito kasi pinaglagyan ko mababaw, pero dapat malalim yung kawali nyo. Ayan. So, for 30 minutes, luluto natin siya. Check natin yung pearl. So, sinisimmer natin siya kanina. Pero pinatay na yung apoy. Tapos, hayaan na lang natin siya na parang masoak doon sa water. So, ito siya. So, ayan na yung pearl natin. Naka-off na yung apoy. So, iniwan lang namin siya ng mga 20 minutes para lang masoak siya. So, ayan. Tikman natin kung matamis. Wala siyang lasa mga sis. So, lagyan natin ng brown sugar. So, kumuha ako ng bowl. So, ito-transfer natin yung pearl dito sa bowl. the air around me as it starts to move. I realize I never had that much to lose. So, since nakaluto na tayo ng pearl, pili tayo ng flavor ng milk tea. So, meron tayo winter melon, cream cheese, matcha, taro, Hokkaido, Okinawa, caramel sugar. Ano pang meron dito? Ito. Itong cream cheese, pang top lang siya. Tapos, cream puff, pang top lang din siya. And then, flavored chocolate. So, lahat to. Powdered milk tea from InJoy. Thank you so much, InJoy. Tapos, meron din winter melon fruit flavored syrup. So, instead na powder, yun yung gagamitin. Tapos, caramelized sugar syrup. So, siguro, ang piliin na lang natin is ito, Okinawa. Since ito yung favorite ko, lagi in-order na milk tea. Ayan. So, i-dissolve lang siya sa 500 grams ng water. So, depende sa inyo kung gaano karaming water. And, itansyahin nyo na lang din yung timpla. So, gagamit ako ng plastic cups. And then, meron din kami mga straw for milk tea. So, ito, ready na natin siya. Plastic cups, Okinawa, tapos ito yung pearl, and then ice. Nakalimutan ko, so ito na yung pearl natin. Since wala siyang lasa, lagyan natin siya ng brown sugar. So, ito, meron ako ditong brown sugar. Had that much to lose.
ko almost, ano siya, mukha lang siyang marami habang dinadrop. Pero almost, ano lang siya, 1 tablespoon. Tikman natin. Pwede na. Tapos yung pearl, tikman natin yung isa. Ngayon, ang gagawin natin, i-dissolve natin si InJoy Milk Tea Okinawa flavor. I-dissolve natin siya sa, gawin ko na lang muna is hot water para madaling ma-dissolve, and then transfer na natin siya dun sa plastic cups. Tapos, cold water. Habang nagpapakulo tayo ng water, salin na natin tong si InJoy Okinawa Milk Tea. So, ang gagawin natin ngayon is transfer natin itong, nilagyan natin ng hot water. Tapos, lagyan natin siya ng cold water and then ice. So, syempre yung taste, depende sa preference ninyo. So, kung sa tingin nyo medyo matabang pa siya, dagdagan nyo pa ulit siya ng powder. So, ayan. Meron na tayong baso and ito na yung straw. Tapos, ito na yung mixture ng Okinawa Milk Tea. So, nilagyan ko muna siya ng hot water and then cold water. Ito na yung tapioca pearls. InJoy tapioca pearls. Meron tayo ditong ice. So, lagay na natin dito sa baso yung pearls. Next is ilagay natin yung, unahin natin yung ice. Yan. Tapos, pearl, ice, and then, lagay na natin yung Okinawa mixture natin. Okinawa Milk Tea. Yan. So, ngayon, uy, ang lamig! So, since mainit ang panahon, perfect tong InJoy Milk Tea na mag-DIY milk tea tayo sa bahay natin. So, madaling-madali lang siya. Meron tayong tapioca pearls and then InJoy Okinawa Milk Tea and then marami pa silang choices ng milk tea. So, i-taste test na natin siya. Sobrang creamy. Parang ang creamy. Feeling ko lang parang ang creamy. Pero masarap siya. So, yung ginawa ko, yung sinalin ko na Okinawa powdered milk drink, siguro at least mga 2.5 tablespoons siya para sa ganito kalaking baso. Tama lang yung lasa niya. Hindi siya masyadong matamis. Hindi siya mataba. Tamang-tama lang. And then, parang medyo creamy yung lasa niya. Tapos, yung pearl niya, depende sa luto nyo. So, there are times siguro na pwedeng maging makunat siya.
But yung ginawa namin, tama lang yung kunat niya, masarap siya. But hindi siya, wala siyang flavor, so dinagdagan pa siya ng brown sugar. Akyat tayo, patikim natin to. So ngayon papatikim natin siya. Tikman mo. Tikman mo. Anong lasa? Sarap. Sarap. Totoo. So, ubusin na natin yung milk tea natin. Since mainit ang panahon, perfect ang pag-inom ng milk tea ngayon. Lalo na ECQ, lahat tayo nasa bahay. Naghahanap tayo ng madaling gawin. And lalo ngayon, sobrang init yung mga pwede natin pampalamig. So, meron tayong Enjoy Milk Tea and meron din tayong Enjoy Tapioca Pearls. So, kung gusto mo mag-DIY ng milk tea para sa mga anak mo or sa parents mo or sa bahay, kung gusto nyo lang mag-milk tea party, pwede nyo i-contact si InJoy Philippines. Ilalagay ko yung Facebook page niya, Instagram page. And pwede rin silang, tumatanggap din sila ng mga negosyo packages. So, message nyo na sila, InJoy Philippines. Thank you so much! Thank you so much for watching. Please subscribe to this channel. Follow me on Instagram at Cabiles. Bye!